Mga kabukid, nandito tayo ngayon sa yung area ni Insan na nagkasakit mga kabukid, yung inspirahan ng charge score mga kabukid. Ito na ngayon yung palay mga kabukid, ayan Ayan, green na siya mga kabukid. Nandito sila ngayon, nagpag-i-spray sila ngayon ng insecticide mga kabukid. Ayan, nag-spray sila. Fix yung gamit nila mga kabukid. Si Insan natin ayun. Magandang pang yan mga kabukid, insecticide yung Fix. Kaya i-try nyo na rin mga kabukid para sa masaganang ani mga kabukid. Ayan mga Insan natin, ang team Insan. Ayan mga kabukid. At the same time mga kabukid, sinabayan na nila ng pag-abuno. Kasi gumanda na yung palay. Ayan, tamang tama sa pag-aabuno mga kabukid. Yan ang diskarte ng team Insan. Mga kabukid, ayan si idol natin si Insan natin ayan Ayan, wasik-wisik ng abuno na mga kabukid para mas lalong umarya yung palay. Ayan ayan mga kabukid, 4600 urea na harvester at saka 414 ang inaabuno ng ating mga Insan mga kabukid. Idol, anong gamot ang i-spray mo ngayon? Itong Antracol. Ayan mga kabukid. Ayan mga kabukid. Antracol. Kutsara. Limang takal ng kutsara. Ayan mga kabukid. Antracol, halo muna sa tubig para matunaw. Tapos haluan natin ng Fix. Yun. Ano naman yung Fix? Pang yan? Pang panguod. Ayan, insecticide. Ayan mga kabukid. Anong sukat? 15 ml. Ayan mga kabukid, 15 ml sa isang 16 liters na sprayer. Tapos haluin natin. Ayun. Pinaghalo yung Antracol, fungicide at saka ito mga kabukid, Antracol by Bayer. Fungicide mga kabukid. Tsaka itong Fix na insecticide mga kabukid. Yan ang diskarte ng team Insan mga kabukid pag nag-i-spray. Yun Kira, Duwaran Sikata, Eugene Dudong.